karong sunod-sunod ng kalamidad ang giatubang sa atong nasod o sa kagrupo nga taga Zamboanga del Sur ang sa walay pagduwa-duha ni tabang sa atong mga kaigsuunan makauban nato karon si Isla Sagip Dagat Ako o Isda Movement. Usa ka former journalist og philanthropist si Ray Dorona sa ilahang paghatag og tabang sa mga naapektuhan sa bagyong Ulysses. Let us watch this. Sa sunod-sunod nga bagyo nga miigo sa nasod, isa sa pinaka-naapektuhan ang Cagayan Valley nga mo'y hinungdan sa pagbaha, landslide o pagkaguba sa mga kabtangan sa mga lungsuranon. Gikan sa Zamboanga del Sur, ang Isla Sagip, Dagat Ako o Isda Movement, usa ka non-government organization ang gatabang o gasuporta sa kaayuhan sa mga mangingisda o kinaiyahan. Tungod sa nakitang panginanglan sa mga lungsuranon sa Cagayan Valley, ang Isda Movement magpaabot og tabang sa mga biktima sa Typhoon Ulysses. Ako po si Ray Dorona, ang chairman and founder ng Isla Sagip Dagat Ako Movement or ISDA. Ito po yung nabuo 4 years ago dahil nakita po natin na kailangan talaga natin ng somebody na kailangang manindigan at tumulong especially for the marine ecosystem. Dahil this is to respond to fight the climate change because climate change right now is really real. Tinuod yun ang climate change sa atong mga nasinati karon, sa atong mga debate karon, especially sa tanang mga pamilya nga naa sa Cagayan Valley. Nakikita po natin talagang that is part of the climate change. Ito po yung matagal na gusto natin na makilahok, makisali. So ito na yung pagkakataon natin na sumali po na sa lahat po ng mga gustong, especially for the coastal areas, ay ito po talaga ay we have to help each other to fight against climate change. So ito yung Isla Sagip Dagat Movement. Ito po yung nakikita po nating aktibidades sa likuran po natin. We have to send clothes for the 5,000 families na biktima po ng Typhoon Ulysses. Gawas sa paghatag og tabang sa mga biktima sa bagyong Ulysses, gipaambit ni Ray Dorona na maglansad og ilang organisasyon nga 1 million mangrove tree planting sa tibok Zamboanga Peninsula. Yung Isla Sagip Dagat Ako Movement or ISDA Movement, our objectives here, we have 5 objectives. First is to protect the marine ecosystem, to protect the mother nature, to help them to promote educations, to promote health, and at the same time to provide livelihood projects. So right now, meron na po tayong, it's been like 2 years already that we already helped, we already donated boats and speedboats. We also donated ambulance. So namimigay po tayo ng ambulansya sa lahat po ng mga liblib na lugar ng mga barangay po natin, especially here in Zamboanga Peninsula. This month, we will be launching our Operation 1 Million Mangrove Planting for the entire Zamboanga Peninsula. Nakita ni Ray Dorona na usa ka maayong pamaagi sa inisyatibo ang pagkaadunay grupo din makadasig kini o mga individual na gustong mutabang sa mga nanginanglan. Ito nga yung sinasabi ko palagi, na kung sino at sino ang dapat ang mauna para magkaroon ng ganitong klaseng movement. So, ito ay magiging precedent. Makikita po natin sa entire Zamboanga Peninsula, ito yung 1 million mangrove planting, okay? Na sana'y makapag-inganyo din sa lahat po ng mga hindi lang taga Zamboanga Peninsula, kundi sa lahat po ng sulok ng Pilipinas. Makapag-inganyo po natin, maging president po ito at makapag-invite po tayo ng iba pang mga NGOs to join with us. And we are so much willing to help them, to give them the dissemination of information, how to start this kind of activity for this different group of people or NGOs all over the Philippines. Nanawagan pag-usab si Chairman Ray Dorona sa mga gusto pa mutabang sa mga biktima sa bagyo. Ang ISDA Movement andam mudawat sa mga donasyon o mutabang sa mga gusto pod mutabang. Sa lahat po ng mga nanonood ngayon, we will also, I personally knock to your kind heart to please also donate to the families of not just in Cagayan Valley but also part of Luzon who are really directly affected of Typhoon Ulysses.